ako controller sa Tapi hindi ka ako ha. Kakak. You're just sinking to it man. Di man ikaw naging anak. Start. X. X. Sama anin ko ah. No, that's wrong. No way. Just continue na lang. Sika? Arong, sumabalik ko. Sumabalik lang niya siya iya. No, continue na lang, good. O, di mo siya mag-continue. See, dira, go. Tapos split. Di ka dira mag-drive, dira ka mag-drive. Ikaw dapat wala ko sa white, sa yellow. Ay, kagaumot na ito. Gear na ko ah. Automatic. Hindi mo ano ka mag-control sa quad. Ano ka mag-control sa wheels. Magbubuhat mo na siya sa cycle. Tapos ganun kayo pa. Ano kung dinrive mo lang, magsayaw. Ay, mas tingog sa engine ah. You're being dramatic, ma. Oh, you have to switch gear. Pinili ko pa switch gear oh, na. It's automatic. Automatic man, so automatic siya may switch. Dahil itong manual. Diba? Ay, oh, mali. Kung hindi ko ano dali sa mga. Unang sa camera. Yan lagi siya no? Yung quality ba? Kasi yung gamit PS3, PS4. PS4. Will be dramatic, ma. But I'm also being dramatic because I don't let the camera goes. Pero sa una na, pag first ako siguro kabangga. Humigaan ko mo ba? Ano kayo, magpapaano naman siya? Mag-play niya, takatulog itong movie na kinas. Ito na ba itong Android ba? O, di ka? Detroit? Wrong way, wrong way. Isa-isa, turns ako eh. You're so behind, ma. You literally go at 20. Street lagi niya siya. Ganun ko itong curve ba? It's triangle, ma. Sayo ka na. Ito lisod. Dami yung pilit. Kaya na ako mapagkapangga ko. Ah, listen, imo ha. Okay. Wait, after this one. How do you switch though? Okay naman na, practice na eh. Hindi, stop sa natin. Continue sa. Oh. Okay, tapos mo muna. Ako be ato the break. Nag-stop ko ba? Sa ako po sa camera. Ah! Ito na. Finally. Okay, ako na yung go na. Ito na yun. Nice na. Tapos ang galing mo. Ako na sa kuwan. Image quality na yun. Pati. Hi, you're being dramatic, ma. It's because it's evening, not morning. You can't do
20, of course. See? Ako daw. Isa last one. Katong difficult. Nay. Katong lisod sa. Nay. Ako. Kasi i-vlog ko. You're Last one sa last one. fine. Tagaan ko din. Pati alis sila. Uy, nabi na yung view sa kuha ko diha. Usa naman gani. Yan. Samikit lagi na. Dawn. Habit sa dun butag. Go! Thank you. Ay, difficult. Hindi siya diri. Ako direct. So, isa ubi. Slowly sa ubi. Fresh na. Sarap og kuan. Nabi siya kuan map good, no? Hindi ay? Push the throttle ba? Tabang di ko niya Fresh brake gas. Ah, mo di ay nabangga ko. No. Pagbaba niyo mo bitabangan ta ka. But it wasn't the reason. Ikaw na to. So, straight pa siya. Then, after this one, wala. Wala. I-feel na ko, okay na ko ano. Ano ko ano eh. Kung na ako Singapore na. Teka. Japan ba? Singapore. You said you could get a hang of it, but you're still at 20. Woo! Ang tao eh. Mga viewers oh. Murag dili nito para nimo ba? Kaya awang na unahin kita. Woo! Laka. Laka eh. Akong bangko mo po masayaw. Ako na din ko. Unik sa ba? Vibrate ko na. Bangko. Ito ba sinigil ka na? Dapat sunod ani. There it is. Stop, stop. Okay? You can do it. You can do it. You can do this. Dili ba? That's the wrong road, ma.